What's up sa inyo mga kailyan? Welcome to my kingdom. Huwag po kayong magsasawa sa aking background mga kailyan. Same pace, same place mga kailyan. So sa episode nito mga kailyan, tayo po yung magluluto muli. At tayo po yung magluluto ng ginataang veggie meat. Vegetable and meat. Kaya veggie meat mga kailyan. Pero bago yan, sana po sa mga bagong napadpad lang dito sa aking channel, pakisubscribe naman po tong aking munting tahanan mga kailyan. At kalimbangin nyo na rin po yung maliit na kampana dyan sa baba para kayo po yung maging updated sa mga bago kong uploads. So without further cheche boreche mga kailyan, let the cooking begins! Ito po yung mga ingredients na kakailanganin natin sa ating recipe ngayon mga kailyan. So isa-isahin po natin. Simulan po natin dito sa ating mga gulay. Meron po tayong okra. Meron din po tayong sitaw and kalabasa mga kailyan. Dito naman po sa ating mga pampalasa, meron po tayong luya. Bali, iniwan natin siya sa maninipis na pahaba. Bawang, tinadtad po natin siya. And yung white onion po natin, hiniwa rin po natin siya sa maliliit. At meron po tayong alamang dito. Yan po yung gagamitin nating pampaalat mga kailyan. Then sa sahog naman mga kailyan, meron po tayong pork meat, karne ng baboy. Bali po yung separate po natin yung laman tsaka yung taba niya. And syempre, meron din po tayong gata ng nyog. O yan po sila lahat mga kailyan. Hindi ko na po pinakita kung paano i-prepare ang mga yan mga kailyan kasi very basic naman. I'm very much sure na alam naman po natin lahat kung paano i-prepare ang mga yan. So mag-start na po tayo sa ating pagluluto mga kailyan. So ang una po natin gagawin, magsalang lang po tayo ng ating kawali. Then ilagay po natin tong taba ng baboy natin. Hindi na po tayo gagamit ng mantika mga kailyan. Then pagkalagay po natin ng taba ng baboy, maglalagay po tayo ng tubig. Yan. So bali pakukuluan lang natin to. Kaya lang natin siyang ganyan muna mga kailyan. So halu-haluin lang po natin mga kailyan habang kumukulo yung tubig na nilagay natin. Para hindi po dumikit yung taba ng baboy natin dito sa ating kawali. Yan mga kailyan, kung napapansin nyo, natuyo na po yung tubig na nilagay natin. So hayaan lang po natin na magkusang magmantika tong taba ng baboy natin. Alalahin lang po natin ng konting paghahalo para hindi po dumikit sa ating kawali. Then kapag lumabas na po yung mantika ng ating taba ng baboy, pwede na po natin ilagay itong kanyang laman. Then haluin ulit. So ayun mga kailyan, ayan lang po natin medyo mag golden brown tong karne ng baboy natin. So ayun po mga kailyan, kung napapansin nyo, golden brown na po tong karne ng baboy natin. So ang gagawin po natin dyan, hanguin na muna natin mga kailyan. Balik lang natin siya dito sa pinaglagyan niya kanina. So ito na po yung karne ng baboy natin mga kailyan. So iset aside lang muna natin. So ang gagawin po natin, maggigisa na po tayo. And since may mantika na po tayo dito sa ating kawali at malinis naman po yan, yan na po yung gagamitin natin. Pero sa tingin ko, masyadong marami yung mantika na yan mga kailyan. So babawasan po natin. So yun mga kailyan, bali yan lang po yung tinira nating mantika dyan sa ating kawali. Hindi po kasi maganda yung masyadong maraming mantika mga kailyan. Masama po sa katawan natin yun. So gagawin po natin, magigisa na po tayo. So pagsabay na po natin igisa itong ating bawang tsaka sibuyas. Isunod na po natin itong ating luya.
igisa-gisa lang po natin ng konti. At kapag nagisa na po natin itong ating mga pampalasa, ilagay na po natin itong ating kalabasa mga kailyan. So igisa-gisa lang po natin mga kailyan. So antayin lang po natin na maging half cook itong ating kalabasa mga kailyan. Medyo luto na po itong ating kalabasa. Sunod na po natin itong ibang vegetable natin. Ilagay natin yung sitaw natin. Sabay na rin po natin itong ating okra mga kailyan. Then haluin lang po natin ulit. Antayin lang po din natin na medyo maluto itong okra at saka sitaw natin mga kailyan. So ibalik na rin po natin itong ating pork meat mga kailyan, para maisama po sa paggigisa natin. Ayan. Gisa-gisa lang po natin. Pwede na po natin ilagay itong ating gata mga kailyan. So antayin lang po natin na kumulo yung nilagay nating gata ng nyog mga kailyan. Medyo kumukulo na po yung gata natin. So ilagay na po natin itong ating alamang mga kailyan. Gawin lang po natin para ma-mix siya. Maglagay din po tayo ng konting pampalasa mga kailyan. Then haluin ulit. Dahan-dahan lang po sa paghahalo para hindi po madurog yung mga gulay natin. And tikman lang po natin kung anong kulang sa lasa natin mga kailyan. Medyo kinulang po tayo sa alat kaya maglalagay po tayo ng konting asin. Haluin ng konti. Luto na po ito mga kailyan. Huwag po nating overcook yung mga gulay natin kasi medyo hindi maganda yung magiging lasa niya pag overcook. So hanguin na po natin para mai-present ko po sa inyo. So ito na po yung niluto natin mga kailyan. Ginataang gulay with pork meat. Bale ang ginastos po natin dyan is around 250 pesos. Pero yung linuto po natin mga kailyan is good for 10 persons. So sulit na sulit po yung budget natin doon mga kailyan. Ayan po siya.